Nandito tayo ngayon sa bahay ni Mia. So, ang ano lang natin, i-check natin. Kasi ang tagal ko na rin po hindi nakapunta dito. Siguro mga halos nasa isang buwan na din. So, check natin. Ayun, nasa paulan na. Andito na tayo sa bahay ni Mia. Na ano na ng tubig itong ano niya. Kasi wala nang atop. I mean, wala nang bubong. Ano. Diday! May dumating na siyang bill? Ayan dito. Ay ang kanyang bahay. So, silipin natin. Kumustahin natin ano na nangyari sa kanyang bahay. Halos isang buwan din ako hindi nagpunta dito. OMG. What happened here? Kumusta naman? Anong ilaw? So I guess, ayan. Wala, parang uulan na. Wala. Grabe, oy. Dito sa CR. Hala! May ginagawa ka? Grabe. Ba't may itlog na rito, oh? May itlog na ng ibon, oh. May itlog. Sa? Dito, oh. Subuan ba, oh? Doon. So, ibig sabihin nandiyan sila lahat sa taas. Isami. Dito naman ang kanyang kwarto. Baka mamaya may ibon na naman dito. Ah, baka nandito yung tuko. Hala. Kasi dito, oh, may mga dumi. Dito siguro siya nadaan. Ah, may pugad na sila dito, oh. Oh. So, may feather doon. So, may feather na dyan. Ayan. Tapos, meron pa rito yung sa pugad, yung nest. Oh, ayan, oh. Mga naglalakaran sila. Maliit lang. Magkano inabot ang bill niya? Maliit lang. Papuputulan na siya? Ala, disconnection. Disconnection yan pag magamar. Minsan. Pero mapuputulan siya. Opo. Ala. Baka buntis ka. Hindi yun. Na ito, may agyo na. Dito. Kailangan na talaga siyang, wala na siya tubig. Iwan ko po. Naputulan na siya? Hindi yun. Meron pa pala. So maglilinis muna kami for a while. Dito. Para sa ganun. Siya tagal ko rin nawala. Hindi ako nakadalaw dito. Ang dami na rin hagi. Dito parang may dumadaan dito. Kasi nalaglag ng mga Paano yung madidala? Close naman yan, saka? Hindi Ayun nasira na siya. Okay. Murag pusa. Kasi nalaglag to eh. Sa bagay siguro lumindol. Naugarin siya. Nakakalungkot lang kasi walang tao. And sinasuggest ko talaga kay Mia na paupahan na lang niya to kung ayaw niya. Opo. Diba? Kung may kapila. Isa mga ano lang ganito. Ganito. Ganyan o. Madumi na. Tapos pinamamahayan na siya ng mga kalapati. Ang dami ng agyo. Sigot man kasi yan eh. Ha? Sigot man kasi yan. Wala nga. Kung may kakilala ka, sabi ko nga, hanapan ko na lang ng mga agyo. Sayang naman Huwag yung madaming may anak ni. Ay, hindi talaga. Yung dalawa lang o isa lang. Para may kasi siya namin sa Kasi pag maraming bata dito, at baba,
Baka mamaya ma-accidente ko. Gano'n. Ang dami ng ate. Sige, tulungan mo na ako dito. Pagsabihin ko lang kay Mia. So dito naman ang kwarto ni Mia. Hello. Wala. Kawawa naman yung bahay niya. Ito yung dapat na ano. Dapat talaga natitirahan. Wala ka bang kilala dyan na naghahanap ng yung mga ngupahan? Hindi ko po alam. Iwan ko po sa iba. Yung mga nagtatrabaho dyan sa ano? Sa cow? Cow ba yan? Opo. Baka meron dyan. Naghahanap ng matitirahan ba? Mauupahan, imbis na nagbabiyahe ng malayo. Para pwedeng itabi yung mga gamit ni Mia dito na iba. Hmm? Ano kami? Yeah. Testingin natin kung meron kasi si Mia rito ang vacuum. La. Madugay tayo, Mi. Ha? Madugay tayo. Sa ilalim ba? Sa silid-silid lang yun. Parang wala naman itong ano. Parang ito pang kapitang ko na ito. Sayang sa kuryente, iba pa rin talaga ang walis tsaka basahan. Pakinggan natin sila. O, diba? Nasa kisame sila. Oh. Diba? Tutukan sila. Yung bahay na nila sa taas. Dito naman tayo sa CR. Lamot ng ulo. Tsaka yung chef. Mukhang may mga... Ano? Mga baby
na sila sa taas. Kailangan na sila mag-check. Habang nag-iipon pa ako ng tubig para sa dito mo restaurant. I will encourage niya talaga na paupahan na lang niya itong bahay. Hanggang wala pa siya nakikita ng bahay. Kasi sayang naman yung bahay. Hanggang ko talaga marami na ulit sila sa taas. Bukas ipasigo. Dami na rin mga sapot ko. Mga gagamba na dito. Ito na yung last part na ginagawa namin diday sa kusina. Punasan na rin namin yung ibang appliances kasi sayang naman. Tinapon na namin yung mga bote na wala nang makinabang, hindi na nagagamit. Ayan na Mia ha, naayos. Nalinis na namin yung iba, mga dapat linisin, nakapagwalis, tagal na mga agyo. Hopefully maisip mo kasi sayang talaga itong bahay niyo. Mahanapan ko ng mangungupahan. Para ibang gamit mo, pwede naman natin ilagay muna sa box. Diba? Para at least may tatao dito sa bahay mo. Sayang kasi. Okay na din ang CR.